bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Matagal na akong tagapakinig ng programa ninyo. Lagi akong naglalaan ng oras para makinig sa mga kwentong ibinabahagi ninyo. May mga kwentong napapangiti ako, pero mas madalas, may mga kwentong tumatagos talaga sa puso ko. Madali kasi akong maapektuhan kapag ramdam ko ang sakit at emosyon ng taong nagkukwento. Minsan nga, hindi ko na namamalayan na tumutulo na pala ang luha ko. Dahil nakaka-relate ako sa pinagdaraanan nila. Matagal ko nang gustong ibahagi ang personal story ko. Pero hindi ko alam kung paano at saan magsisimula. Itago niyo ako sa pangalang Nathalie. Isa akong OFW dito sa Middle East, specifically sa Dubai. At ito ang aking secret file. Mahigit 10 taon na akong nagtatrabaho bilang insurance officer and isa rin akong licensed nurse. Masasabi kong isa sa mga pinakamahirap na sakripisyo ng taong tulad ko na OFW ay ang malayo sa pamilya at mga mahal sa buhay. Pero syempre, kinakaya ko naman kasi gusto kong mabigyan ng mas magandang buhay ang pamilya ko. Sa edad na 35, masasabi ko ngang parang nakakalimutan kong isipin yung sarili ko. Pakiramdam ko nga, hindi ko makita yung value ko. Pakiramdam ko noon, hindi ako deserving na mahalin ng totoo. Hanggang sa nakilala ko si RJ. Si RJ ay isang licensed teacher sa Pilipinas. At kasalukuyan na nagtatrabaho bilang customer service agent sa isa sa mga kilalang restaurant dito sa Dubai. Hindi ko inaasahan na unti-unti akong mahuhulog sa kanya.
Nung una, hindi naman talaga kami close. Marami kaming common friends pero parang hindi talaga nagtatagpo ang landas namin. Mahilig siya sa basketball and volleyball sa Filipino community dito sa Dubai. Kilalang kilala siya. At ako naman, naglalaro naman ng volleyball sa ibang grupo. Noong mga panahong yun, nasa 8-year relationship pa ako. At masasabi ko talagang roller coaster yung relationship na yun. Maraming tao ang sumubok na sirain kami. At dahil doon, nasira din naman yung tingin ko sa sarili ko. Dumating sa punto na magulo ako emotionally. At may mga pagkakataon pang nasasaktan ako physically nung ex ko dahil pilit kong pinangkapitan yung relasyon namin. Dahil pinaniwala ko yung sarili kong mahal na mahal niya ako. So, si RJ, siya ang nagpabago ng perspektibo ko tungkol sa pag-ibig. Naalala ko pa nga nung unang beses naming magkita. Kasama pa yung common friends namin, ang awkward. Hindi nga kami nagbatian. Tahimik ako. Tapos, tsaka lang ako magiging madaldal kapag kilala ko na yung tao. Hindi ko siya matingnan ng diretsyo. Lumipas pa nga mga araw. Parang nahuli ko siyang nakatingin sa akin. Hanggang sa, ayun, lumalim ang ugnayan namin. Doon ko nalaman na galing siya sa 5 taong relationship na nauwi sa hiwalayan. Kasi nga, long distance ang relationship nila at kulang yung oras nila para sa isa't isa. One night, naisipan kong i-stalk ang Facebook profile niya. Tiningnan ko yung mga picture niya, hometown niya, trabaho niya, pamilya niya. Para bang inobserbahan ko kung anong klaseng tao siya base sa nakita ko sa kanyang profile. Tapos doon parang na-feel ko na marami pala kaming similarities. Lalo na pagdating sa pagmamahal sa pamilya at sa pagiging handang magsakripisyo para sa pamilya. Family-oriented siya, makajos, tahimik, humble, soft-hearted, mature, and very sweet. Kaya nga habang nakikilala ko siya, mas lalo akong nagiging interesado. Tinanong ko siya kung kumusta siya. Sabi niya okay lang naman. Nasa coffee shop daw siya kasama yung ibang mga kaibigan niya. Ang nakakagulat doon, parang nag-a-update siya sa akin. Nagse-send siya ng pictures kahit hindi ko naman hinihingi. And then dumating yung time na, ako yung babae. Hiningi ko yung number niya. Tinanong ko kung pwede kaming mag-usap through call. Agad naman niyang ibinigay. Mahigit 2 oras kaming nag-usap na hindi namin napapansin yung oras. Nagkwentuhan kami tungkol sa buhay, sa pamilya at sa mga pinagdaraanan namin sa buhay. Hanggang sa bigla niyang sinabi ang isang linyang hindi ko makakalimutan. You deserve to be loved by someone who will never hurt you. You deserve to be loved by someone who will never hurt you. Nanahimik ako pagkatapos kong marinig yun. At hindi ko inaasahan na maririnig ko yung mga salitang yun mula sa kanya. At syempre, ayoko namang umasa.
na baka may meaning yun sa kanya. Kaya, ang ginawa ko, nagpatuloy lang ako sa pakikipag-usap sa kanya. And inisip ko naman na may mga nalaman na siya tungkol sa akin mula sa ibang tao. And for sure, kahit ano pang narinig niya, i-verify niya naman sa akin. At ang pinapakita ko naman sa kanya, yung totoo lang. Ayoko naman kasing magpanggap para lang magustuhan ako ng isang tao. So sinabi ko sa kanya lahat ng mga pangit kong ugali. Hindi lang magaganda, pati pangit. Inisip ko nga nasa sa kanya na kung tatanggapin niya ako o hindi. Kasi ako yung tipo ng tao na ipinapakita talaga yung totoong sarili. Yung maingay, prangka at walang arte. Then one Friday night, niyaya niya akong manood sa game niya. Pumayag naman ako. At habang papunta ko, panay ang tawag niya para tanungin kung nasaan ako. Hindi ko namamalaya na habang kausap ko siya sa phone, nasa tabi na pala niya ako. And halos 1 oras niya na akong hinintay. Siyempre, kinilig ako. 1 oras akong hinintay . Then, hindi ko na maintindihan ang sarili ko dahil sa paglipas ng mga araw at buwan, napansin ko nang lagi ko siyang iniisip. Hindi ko maintindihan kung bakit hinahanap-hanap ko siya at bakit namimiss ko siya. At pagkatapos ng Christmas and New Year break, ginawa ko ang bagay na hindi ko akalaing magagawa ko. Ako mismo ang unang umamin. Ako mismo ang unang umamin. Babae ako at ako ang unang umamin. Minessage ko si RJ ng I like you. I like you. Pero hindi siya nag-reply. Naisip ko noon, baka mali na umamin ako at baka na-turn off na siya sa akin. Ilang buwan din akong umiwas na makipag-usap sa kanya. Kaya lang, sa tuwing nagkikita kami sa court kasama ang mga kaibigan namin, nilalapitan niya ako at umuupo pa sa tabi ko. Ako naman, ini-ignore ko siya na parang hindi siya nag-e-exist. Nahiya ako kasi hindi niya ako nireplyan dun sa pag-amin ko sa kanya. At ayun siya. Kinakausap niya pa rin ako. Meron akong nakwento sa kanya. Yung kwento ko sa kanya ay isang bagay na sa kanya ko lang nasabi kasi ayoko namang ipaalam sa iba. April 2026, umuwi ako ng Pilipinas para kumuha ng exam na yun. At habang nasa Pilipinas ako, yun yung naging trigger para makapag-usap kami uli. Siguro, hindi na masyado naging awkward sa akin. Siguro dahil malayo kami sa isa't isa kaya nareplyan ko na siya. Umabot sa puntong tinanong ko pa nga siya kung anong gusto niyang pasalubong.
Sinabi niya sa akin na bilhan ko raw siya ng t-shirt mula sa paborito niyang brand. Ako na raw ang bahalang pumili ng kulay para sa kanya. So normal ang galawan. Normal ang usapan. Pagbalik ko ng Dubai, tinawagan niya agad ako. Tinanong niya kung nasaan ako. At kahit hindi masyadong maganda ang pakiramdam niya noon, pinuntahan niya pa rin ako. Nagkape kami at mahigit 3 oras kami nagkwentuhan. Sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, ayoko nang matapos ang oras. Kasi gusto ko magkasama lang kami ni RJ. Kaya lang, ganun lang kami. Walang label. Pero parang ang galawan magjowa. And I believe may mutual understanding kami. May care kami sa isa't isa. Hindi nga lang kami officially. And yung mga kaibigan namin napapansin yun. Parehas namin lang idine-deny na wala ngang kami. O baka wala pa kami. Umaasa kasi ako na balang araw, magiging totoo at official ang lahat. At sa ngayon, mas pinipili naming ingatan kung anong meron kami. Kesa madaliin ang lahat. At baka masaktan kami sa huli. Patuloy akong nagdarasal na kung si RJ talaga ang para sa akin, ibigay sana siya ni Lord. Magtugma sana lahat ng mga signs. At ipaglapit pa sana kami sa isa't isa. Siyempre pinapangarap ko naman na magkaroon ng sariling pamilya. At sa kanya. Kay RJ. Sa kanya ko lang nakikita ang maraming katangian na matagal ko nang ipinagdarasal. Nasa mid-30s na kami ngayon. At pareho kami nag-iisip ng future namin. And if there's one thing na natutunan ko sa experience kong ito yun. Minsan, hindi agad natin naiintindihan kung bakit natin nararamdaman ang mga bagay na gusto nating sundin o gawin. Minsan kailangan nating maging matapang para pakinggan kung ano talaga ang sinasabi ng puso natin. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Sana kahit papaano, merong ma-inspire na kabisyo sa aking kwento. Yung sana maging matapang din sila na sundin yung tunay na nararamdaman nila. Para walang pagsisisihan. Yun lamang po. Muli, ako si Nathalie. At ito, ang aking Secret File.